Kamusta na po kayo and welcome back to the adventure of Wave 100. Today, magpapalit po ako ng telescopic fork cover. So ililipat ko po ito dito. And magpapalit na rin po ako ng mga oil seal at maglalagay ako ng fork oil. Ito ang gamit ko sa pagtanggal ng oil seal sa loob ng cover. So, bearing remover to or bearing puller ang tawag dito. Pero ginagamit ko siya sa pagtanggal ng oil seal.